Dear God, amumi akong maitod ken ka, iti amin nga dayaw, ken sipa akong baba. Umay akong lungten, iti panangawag ni itinagan mo. We are praising you, dayayawan na kauwapo, ngamin namati kami unay, kadlat-latusanan nga ayat mo. Dat kaya't mi nga umasigod ka na kami nila ito na oras. Kas umasigod kami nun. Kaya agyaman kami ako iti mensahe namin nga ibatag mo, nga ieg mo kada kami nila ito na kanito. Awisan ni ako iti Holy Spirit, pinasangkuan nga Espiritu tapunwan na kami. Iti puso nga paisuro, kaya iti lapayad nga agdungan. Tatmo ako dahil pinamensahe na nila itiyan. Usaran niya kas magigalang kada kami. Heavenly Father, let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Amen. Amen. May bag na nabindisyon nga daw manin kakabsat kada tayo amin. Gusto di tayo na ibasa ng mga Kelly because this is a very common verse kada tayo amin. Naruwan ka for nga parte itinasantuan na surat di Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart. At talagkati ako iti amin na puso. And lean not on your own understanding. Kan tayo kumanag kamatalag, itibukod tayo kan nakaawa. Kati amin na parte kabibiyat tuyat tayo, isabunta tayo mati ako. Dat aramidan nanto na nalinten, bilalan kayo. Di dyan may kadwang versikulo kakabsat, so di dyan Matthew 5:16. Darwan mo tayo yung versikulo, so di dyan ko na iti-invest. Let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father. Pagrangrangan tayo kumadagitin lawag na adda kada tayo. Tapno amin na kumita kada tayo, makita dat itinalibag, ken kinalawag, ken kinasayaan. Di ako. Malagit ko lang una ay kasangwanan si amin, inato tayo man dahiti duwa nga ima tayo. At ibaga tayo nga, praise the Lord, O my soul. Praise the Lord, O my soul. Daydayaw, kaako ti amin. Daydayawan na kaako ti amin nga karadwam. Today, I could fully remember, malagit ko na unay, the very first time I preached in this sanctuary, I was only 11 years old. That was August, kung matagipon di guys, the date of August 1976, 11 years old actually. And with the theme in Matthew 6:33. Kami, dahil na tema rin, may kanya ka nakita, adupay ibabakot rin. Nakita, dahil ibabakot, nga datuma, nga apandaag lako, iti aldaw, ti Domingo, kaya hindi ka tiyenda si Domingo, ang kagay Pwede from Domingo. Hindi, Matthew 6:33, 6 years first, gerukang pahinaw mo na. Ipagariyan ki Diyos, kaya kinalimpag na taiso, amin dagito'y may inayon ganito. Kada kayo, kunana dali apunali. Kamapan, malagit ko dali apunali, mapanagnakla ko si Domingo. Kunana kanyang edikoy na dati ubingon at sermonen. Maraming lagi ako laling makita nga lumakas na nakasusuol din ang bakit at ang aglako dito Domingo. During our first Sunday here, bigay daman din nga Domingo dito. Nakita kay liturgy ka nang nagkon sa kini pastor nga agse-celebran iti konferensya tayo data sa Mission Month. Hindi man yung napanak nagsermon di pakpakak. Hindi may kadwa nga Domingo dito. Isumat lang pinakita kay Jay liturgy dahil kay dagito'y balikas nga na isurat ng Mission Month. Tata, nga daw, nakita man ni Jay liturgy may yung Mission Month.
But then, itibiyag tayo nga may sa nga namati. May sa nga Kristiyano, every month is a mission month. Kada bulan ti mission, kas agbibiyag tayo. Itibiyag may sa nga namati, then may sa nga Kristiyano. Iti tema tayo kakapsat ka di ko. Dahil as long as there is Christians, there are Christians. Basta daw naman namaki at that mission. Dijay tema tayo kaya knowing your mission. Rumbong nga amon tayo. Dahil mission tayo na kas namaki. Kaya may sana Kristiyano. Iti umuna is your mission to yourself. Una rin tayo kakapsat dahil ito'y bagbagi tayo na kanyang kadikas na mati itong misyon tayo dahil ito'y bagbagi tayo. Our own personal relationship with Christ. Iyan yung misyon mo, kasi makirelasyon, iti man nakabalik na ako. Iti may advice, your mission, iti mission mo, hakas na mati, iti unang iti dahil itong upat na diding dahil itong nakapidya. Your mission in these four corners, four walls of this church. Ipasaro na po dyan, don't be confined yourself in this wall of the church. Maanyo maiduling kas misyonaryo, kas namati, kat amin tayo kas misyonaryo, paanyo nga iduling nubinuling itagwan natin. Itimisyon nyo, ti unang dahil upat na diding dahil nga kapilya. Because you are the church. Itipos po na kayo, kada namakit, kada tayo, datayo iti kapilya. Datayo iti pagalyang ti ako. Katnurumuan tayo iti dahil four walls, four corners of this building. At adupay iti sangon tayo ng mission. Your mission outside the walls of this church. At adupay iti mission na impatalag kada tayo ni Apo, ti Apo, itirwar kilaytoy na kapilya. Because there are more great things that needs to be done in the city of God. Adupay dagiti banbanag nga rumbeng tayo nga aramidon. Iti unag, iti pagilyan, iti ako. Ti aglaw-law tayo, komunidad, kag iti lubong nga matangwanan tayo. Nga ipalagit tayo kumagilid personal. Your mission to yourself, nga ministry always begins at home. Di ministry, kanayon ko mga manggugi, kada iti unag, iti pagtaingan tayo. Then from your home, into this church, into these four corners of this building, sa tayong turungwar. Because there are no great things that needs to be done in the city of God. Irwar tayo kung mga kamsab bigay, pagkamisyonaryo tayo, itirwar. Dahil ito'y building, tapi building, dahil ito'y nakapilyan. Pangrobyan tayo na inata. No once na nakalabas kayo itarangan, mangrobin. Dijay umuna na udang tayo kakabsat, mangrobin, dijay great nations. Na intalag ka na tayo, ni Apo Jesus, nakasamatin. Itibiyag ti may isang Kristiyano, agad ibuwa nga namati, agad ibuwa nga ordinansya. Nga rumbag, nga sangwan tayo. Kas agbibiyag tayo nga namati, gina Apo Jesus. Iso din siya ay panagbautisan. Ar-aramilan tayo ligay ng isan. No, nag-desisyon tayo na we are accepting the Lord Jesus Christ as our mangisalakan kung nangimo tayo. So, ligay, pabunyag tayo. Nung ligay, may kadwa, so ligay Santa Cena, the Lord's Supper, or the Holy Communion. The Holy Communion, ang communion sa nilatang ng kadatuyang communion sa tayo. The Lord's Supper is an ordinance. May sa ordinansya that needs
to be observed repeatedly. So maulit-ulitan tayo di jay, binulang tayo, datay na yung CCP kaagwan na, binulang tayo nga karaniwan. Throughout our Christian lives, kabayatan nga, bibiyat tayo nga Kristiyano, kanayon tayo nga karamidan di jay, ordinansya di jay, the Lord's Supper, winajay communion, because this is a sign of continuing fellowship with Christ. Throughout our Christian lives, no inawat tayo ni Apo Diyos, Apo Jesucristo kas manubot tayo. Dahil Holy Communion, iso de jay, continuing, kada aramidan tayo de jay, agtultuloy tayo nga makilangin-langin kina Apo Jesus. So, to be an effective missionary. Tapno, agbalin tayo nga bigay full-fledged, effective nga misyonaryo. We need to always look back and remember the teaching of the Holy Communion. Rumban nga nagipan, talyawin tayo bigay sursuro ti Holy Communion. No anya ti kayat mga sa uwan kada bibiyag tayo. In the Holy Communion, amin nga aramidan tayo, the partaking of the bread, the juice, iso the jar, iti kayat ni Apo Jesus, nga amirisan tayo kumano, anya di kayat na nga sa uwan, iti bibiyag tayo, tapno, makarwar tayo, tapno agbalin tayo, nga di tayo effective missionary. So in order to be effective missionary, we need always to respond on the call of the Lord and face our Lord and His holy table. No, agad mo awat si pastor, tatakdan tayo. Ni Apo Diyos, di umawawat ka na kayo. Umay kayo dito, we are all missionaries. Sakbay kayong missionaryo, kadagiti pamilyaryo, komunidad, kundi ang daw nyo. You come to me first. Umay kayo dito yung kamisaan ko, kaasamo kayo. Yun, bigay tatang. No, hindi ko medyo kami sakbay na hindi naganak, tayo rumuan. Itinangat tayo, tinangat natin na pagdadalan. Ado, naging ibilbilin na. Taglog, balay, di tayo no anyaman. Dagiti pasama tibiyag na sangguin tayo. That's what the Lord is doing every time we face Him during Holy Communion. The Lord demonstrated it all on His holy table. Lord, may we partake the bread as His body and then the cup as His blood. But, tayo mga Kristiyano, tigyan tayo kakabsat, ang mirisan tayo kumano, and yan kaipapanan. Dijay, meaning, it is Holy Communion. So, every time we celebrate the Holy Communion, basta no silabraran tayo dijay Holy Communion and the Lord's table, the Lord is saying to us, you know, before you will become my witness, you need to celebrate with me. No, bahay ka marumuar na agbalin na may isang at istigo ang silibrar ka kay kanya. Makipag-agda ka kanya. You need to celebrate with me, with my victory. Kaya na ni Apo Jesus nga ipalagit ka na tayo nga kasumwa kayo nga agbalin na may isang missionary. Lati kami missionary, itibiyar ko may sa manamati. Kahan nga kaya na sa awan na umuwag tayo sa bali na pamilya. Agbalin tayo nga missionary, kadagiti, ganyan ba ko tayo, ministry always begins at home. Komunidad, kung iti aglawlaw tayo nga luglugan. Ngayon mo nga niya ako, Jesus, you need to celebrate with me with my victory. Kino kada sumamo tayo, impakita na di jay, awawagan na tayo ng kanayon, kada agsilibrar tayo iti Holy Communion. His victory over death.